sana ulam. Ulam. Anong paborito mong ulam? Anong paborito mong ulam, kuya? Gulay po. Gulay. Malunggay. Malunggay. Pero pag ganitong sitwasyon, lalo kang magkakasakit at hindi ka makaka-recover, no? Anong araw ngayon? Sige, pag-iisipan namin, kuya, kung paano ka namin mabalikan, no? Sige po, salamat. May dala akong bigas dyan. Kuha tayo bigas? 3. Para makadagdag tulong man lang kay kuya, kay ate. Si ate, ilan po anak niyo po? Kwan po, 4 po sir ang anak. 4 anak. Opo. Sa asawa niyo po? Andito rin po, kung minsan nagpapasada po sir. Na masada. Etong lupa niyo po ito? Opo sir. Sa magulang niyo na, mana na. Sir. Sir, sana yung yung bahay, kung pwede sana matulungan. Yes po, titignan natin yan. Pero sana, ate, makikiusap ako, si kuya mapalitan ng damit, mabihisan. Hindi lang kasi na ngayon sir, masama rin kasi yung kwan, kaya hindi ko rin siya napaliguan. Oo, pero yung unan ni kuya, more than 5 months. Palitan natin, no? Kuya, ate, okay lang ba habang hindi pa na kakapag-isip si Daddy Frankie kung anong pwedeng itulong, sa ngayon pwede ba palitan natin siya ng Okay. kahit sapin lang dyan, pati unan, damit. Bilhan siya ng damit. Na mga kababayan, nagbibigay tayo ng budget ni kuya, papaliguan, para pagbalik namin ayos na sa bilhan natin siya ng damit, bihisan, tsaka unan, tsaka sapinan, no? Salamat po. Kuya, hindi ka makagapang, halimbawa may CR, pakagapang ka doon? Yan lang sir talaga. Diyan ka lang talaga. Hindi na ako nakakalabas din. Hindi ka na makalabas dyan. Mga kababayan, napakahirap ng kalagayan. Dito na po siya lahat. Yung kanyang CR dyan sa timba, takpan na lang ng damit. Dito, halo-halo. Napakahirap ng kalagayan. Pangalan mo ulit, kuya? Sorry? Larry sir. Larry. Apelyido? Alberati sir. Alberiadi. Magpabili ka unan? No? Ikaw na lang magpapabili. Ate, bilhan niyo siya ng unan, tsaka palitan yung mga damit niya. No? Sabon, shampoo. Sabon, shampoo, no? Maraming salamat sir. Sa'yo na lang to lahat, kuya. Salamat po. Sana makatulong yan sa'yo. Sana umaba pa ang buhay niyo. Para marami kayong matulungan. Magandang araw, tayo ay nagbabalik mga kaagapay. Ayan, so talaga namang napanood po natin ang short clips na video na galing po kay Daddy Frankie Official. Ayan, ang isa po sa aming leader sa Team Daddy Frankie. So, nakakalungkot, di ba? May nga tayo dito na napakasaya ng isang pamilya, lalo na kung marami, tapos nagtutulungan kayo, di ba? Ang sarap makita ang isang pamilya na masaya, nagsasama-sama, nagtutulungan sa hirap at ginhawa. Pero may pamilya din na kahit sabihin natin na kahit gaano sila karami, ay kumbaga walang nangyayaring pagtutulungan. Minsan, may mga pamilya rin po tayo na lumalapit lang sila pag may kailangan sila. Nakikita ka lang nila, pinapansin ka, tinutulungan ka,
kapag may pakinabang ka rin sa kanila, di ba? Nakakalungkot po. Pero lagi po nating tandaan na mas mahalaga at walang makakapantay sa pamilyang nagtutulungan at nagmamahalan. Pero sa napanood po natin na video ni Kuya Larry, talagang nakakalungkot. Kahit ako, medyo nalungkot ako at iba yung parang nakaramdam ako ng sama ng loob sa mga kapatid niya kasi ayon sa kanya, walo sila na magkakapatid. So, nasaan na yung mga kapatid niya, di ba? Bata pa si Kuya Larry kasi nasa 30 plus pa lang siya. So, hindi ko nakita yung diyan sa kalagayan niya, hindi ko nakita yung pag-aalaga ng mga kapatid o pagmamahal ng mga kapatid niya. Kasi for me lang, hindi ko masasabi na tinutulungan nila. Kasi nakita nyo naman guys, mga kaagapay, nakita nyo yung kinalalagyan ni Kuya. Kung kapatid nyo po ba yung nandyan sa kinalalagyan niya, makakaya nyo ba? Kahit hindi po tayo mayaman, kahit mahirap tayo, sa akin lang hindi ko kaya kahit walang-wala din kami. Hindi ko kayang makita yung kapatid ko na parang tingnan nyo yung tinitirahan niya, parang kulungan lang ng mga camping, di ba? Diyan na siya natutulog, diyan na siya umiihi, diyan na siya dumudumi. Paano ba naman gagaling si Kuya? Di ba? Paano siya gagaling sa ganyang environment, ganyan na kinalalagyan niya na sobrang mabaho, sobrang dumi. Tsaka, pansin nyo guys, hindi siya, parang ilang buwan na yata siya hindi pinaliguan. Sa totoo lang guys, kasama po ako dyan sa pagkuha ng video na yan. Kasama po ako. Ayan. Pero grabe, iba rin talaga yung amoy ng kinalalagyan ni Kuya. Sadyang maano lang talaga si Daddy Frankie, matiisin lang. Kasi kung kayo, hindi ko alam, baka magsuka-suka kayo kasi sobrang baho po dyan. Kasi pinaghalo na yung amoy ng tae, amoy ng ihi, di ba? So, paano pagagaling si Kuya niyan? Kung ganyan yung kinalalagyan niya, di ba? Sa ating mga pamilya ito, sa mga manunood, alam nyo po, ang isang tao or sa mga membro ng pamilya natin, pag may nagkasakit po sa atin, isa po sa makakagamot po sa kanya, magbibigay ng lakas sa kanya, yung pamilya niya po. Kasi minsan, paano ka gagaling sa sakit? Paano mo ilalaban yung sakit mo kung wala man lang kumukomfort sa'yo, di ba? Kasi sa totoo lang guys, aminin natin, hindi ko alam kung lahat ba tayo, pero ako, pag may sakit ako, na malayo ako sa pamilya ko, malayo ako sa nanay ko, minsan marinig ko lang yung boses ng nanay ko na makausap niya ako. Parang gumagaan na yung pakiramdam ko, sa totoo lang. Iwan ko lang sa iba, pero ako ito yung nararamdaman ko. At parang ito lang din naman talaga, na may connection talaga, yung mga dugo natin na yung bang kahit suporta ng kapatid mo, mga talagang mabibigyan ka rin naman talaga ng lakas ng loob eh. Kung may nararamdaman ka, tapos nakikita mo yung mga kapatid mo na talaga namang sila, kino-comfort ka din nila na sinasabihan, kaya mo yan, lumaban ka, di ba? Kahit pa paano tayo, nabubuhayan tayo ng loob eh, di ba? Pero sa kalagayan ni Kuya Larry na parang wala namang kahit paliguan, hindi magawa. Yung una niya, ang itim na. So, hindi ko alam kung paano nakakatulog si Kuya Larry. Kung may dahilan din kaya hindi siya gumagaling or mas lalong nadadagdagan yung sakit niya, dahil sa kinalalagyan niya. Pero kung ilalagay mo yan sa bahay nyo, aalagaan mo, paliliwan araw-araw, possible pa na
si kuya nakakapagtrabaho pa rin kahit may sakit. Kasi naano lang naman siya, na-stroke naman siya. Or kung hindi man hindi man makapag-work, kahit pa paano nakakaano yan sa bahay. Na hindi ganyan yung amoy niya, na hindi siya nakakaihi sa kanyang kinalalagyan, di ba? Kahit yun man lang yung may tulong natin kasi hindi pobre naman din tayo, sabihin natin pobre din yung mga kapatid niya. Pero yung kahit yung may tulong man lang natin sa kanya, yung hygiene, kung baga mapaliguan lang siya araw-araw, kahit hindi mabilihan ng gamot araw-araw, pero yung mapaliguan, maganda yung damit niya, sapat na tulong na yun. Sa totoo lang, mas mabibigyan pa ng lakas si kuya. Diba? Hindi ko to sinasabi dahil hindi ko na-experience, pero reality naman, wag naman sana mangyari sa pamilya ko, pero hindi ko po kaya, kahit hindi po kami sweet ng mga kapatid ko, hindi ko kaya siguro na makita na may kapatid ako na natutulog dyan sa likod bahay na parang nasa kulungan ng hayop, mga kulungan ng kambing, tapos ganyan yung kalagayan niya. Mas mahihiya ako kasi iisipin ng makakakita, ano ba namang mga kapatid yan? Masyado mo kayong mga pabaya sa mga kapatid niyo na may sakit, di ba? Alam nyo, kahit walang maitulong sa inyo yung kapatid nyo, sabihin natin wala siyang isuporta. Pero kung may sakit siya, tayo naman yung magpakita ng kahit munting tulong. Wala man tayong may pakitang tulong na financial, pwede naman yung yung pakainin mo, di ba? Paliguan mo, alalayan mo papuntang CR. Tulong na yon. Hindi naman yan makakasagabal sa malaking oras mo, di ba? Sa totoo lang nakakalungkot na marami sila, 8 daw sila eh. So na lang yung mag-participate yung sa isang araw, ikaw muna nito. Or sa isang buwan, ikaw muna. Di ba? Hindi ko naman wala tayong dito na kumbaga pino-point out na sisihin. Ilagay lang natin sa sarili natin na kung kapatid natin siya, dapat yun yung gawin po natin. Kasi kung tutuusin, bata pa si kuya, marami pa siyang pwedeng i-enjoy sa buhay niya. Kung baga kahit naman sabihin natin na hindi siya gumaling or hindi na bumalik yung dating siya, at least man lang maibigay natin yung konting yung nalalabing oras niya sa mundo na kahit papaano masuportahan natin, may pakita natin sa kanya na may pamilya pa siyang handang umalalay sa kanya, di ba? Nakakalungkot sa totoo lang. Hindi ko pero yung okay lang sana kung sabihin natin na wala siyang kapatid kasi pwedeng sabihin natin na okay. Pero yung maraming kapatid, sobrang nakakalungkot. Di ba? So, yun lang po yung magiging reaction ko po dyan sa video. Pasensya na po kung medyo po tayo dito na kung may nabitawan po tayo na salita na hindi maganda, pasensya na po. Ayan, sana guys, supportahan po natin ang Team Daddy Frankie. Ayan. Makikita niyo naman dyan, naka-landslide yung mga channel po namin. Ayan, pakisuportahan niyo po yan lahat. Maraming salamat po. Ayan, hanggang sa muli. Paalam. God bless po.